Hello! Welcome back to my channel, Ella Pangilinan. Kanina nag-live ako, kaso na-cut siya. So, to be continued tayo sa pag-open ng air fryer. So, matanggal ko na yung first rough niya. So, ito na lang, open na lang natin siya. Buksan ko na lang siya. Wait lang. With a knife. Ito. Ingat-ingat lang sa paggamit ng knife. Baka kayo maghiwa. Ito po. Ito guys. Ang aga ko guys, diba eto na siya. Meron siyang manual. User manual. Nakarat. Ito may English siya. So, dito natin alamin kung ano, paano siya gamitin. Of course, this is from Noon. Noon. Baka naman Noon. Ayan, ito. Ayan na to. Basta importante kasi, buksan ko po bago ko mapadala sa Pilipinas. Gusto ko siya makita. Ayaw ko na makakita. Ayan natin yung styro. Next. Wow. Bigat ah. Laki nito ah. Oh my God. Ayan. Natanggal na siya sa box. Let's see. Ito po, ang air fryer from Noon. Open it over. Nabili ko lang to around mga 1,000 100 115 dirhams lang siya. Diba? Look at this. Look at the items, the quality. Diba? So, pag kinonvert mo yun sa Philippine money, nasa ano lang din, 1,500 plus o 1,800 mga ganun pesos. Ano ba to? Paano buksan? Wait lang. So, meron siyang 200 degree. May temperature siya dito. Tapos, meron siyang timer. Ayan. So, kaya nga, basahin ko na kayo manual muna, no? Baka masira ko. Hindi ko pa maipadala, sira na agad. So, outer pot, basket tray. Meron siyang basket handle. Which is ito nga yun. Yan. Marunong magbukas. Nagabundok kasi. Hindi, so, oh my God. Ito na. Finish ko lang siya. Look at this. So, ito yung pinaka-ano niya. Dito yung paglulutuan. So, tapos meron siyang parang bilog. Hindi ko lang nasa heating indicator. Ito yung pang ano. Nilagay siguro. Kung ilalagay yung potato. Ayan siya. Diba? Kaya manin. Ayun lang. Tapos. Ayun. Yung pinaka-electric wire na doon. Sa tintel. Napunta sa ibabaw. Wala lang. Ayun na pala siya. Ganito lang ang air fryer.
Kung magluluto ka, lagyan mo dito yung mga food. Then, balik mo lang. Then, ganyan. Tapos, set mo siya kung ilang temperature yung gusto mong ilagay para maluto dun sa pagkain mo. And then, ito yung timer kung ilang minutes. Diba? Mabilis lang siya. Ang the best kasi dito sa air fryer na to, yung oil daw. Hindi siya, yung mas less yung oil niya. Diba? Dami na uuso na ngayon, no? Ayun lang, hindi ko na siya sasaksak ha, kasi wala lang, hindi ko na siya sasaksak kasi hindi man ako magluluto eh. Binuksan ko lang talaga siya bagong-bago. Ayan, bagong-bagong air fryer po. In-order ko sa online. So, papadala ko lang siya sa Pilipinas. Diba? Para naman medyo social yung mga sa Pinas din, char. And, ayun lang. Wala lang. Happy cooking, mother. Happy cooking kay nanay ko. Diba? At least dito lang, set niya lang yung oras, kung ilang minutes. Tapos pwede na siya maglaba-laba. Iwan niya lang to. Magluluto na yung pagkain, diba? Easy. Easy for the working moms. Diba? Gusto ko din siya sana, kaya lang wala na rin akong time para magluto. Sa Pinas na lang. Okay? Thank you guys for watching on my YouTube channel. Don't forget to like and subscribe. And share also. And don't forget to click the bell button for notification for all my video updated videos. Thank you. Have a blessed day. Bye. Thank you.